Samantala sa ating good news, pawikan po sa bayan ng Anda, matagumpay na naisurrender at muling ibinalik sa karagatan. Kwento mong good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Ligtas na naibalik sa karagatan ang isang pawikan kamakailan matapos itong isurrender ng isang Ligtas na naibalik sa karagatan ang isang pawikan kamakailan matapos itong isurrender ng isang residente ng Barangay Batiaraw sa LGU Anda. Na-isurrender ni Mr. Ryan Katabay ng Barangay Batiaraw ang pawikan kay Executive Assistant Ruel Kila kasama ang mga staff ng Solid Waste Management sa pangunguna ni SEMS MacArthur Aseo. Kaagad itong inasikaso ng mga municipal employees matapos masuri at may record ang kalagayan ng pawikan, kaagad itong ibinalik sa karagatan upang malayang makapamuhay sa natural nitong tahanan. Pinaaalalahanan naman ang publiko na kung sakaling makahuli o makakita ng endangered species na lawang dagat gaya ng pawikan, agad itong isurrender sa kinauukulan upang masiguro ang kaligtasan nito at maibalik sa tamang tirahan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.